So reliability is one way to think about reliability is that other things being equal, a person should get the same score on a questionnaire if they complete it at two different points in time. That's the concept of test-retest reliability. Example, what we are doing in the classroom is we have a pre-test before we start the class, which you already had also. And then after having the class at the end of the semester, you'll have a post-test. So that's one way of looking into reliability. If your score before and after really are maybe same or not, or nagtaas ba or nagamay ba. So reliability is looking into the scores of a questionnaire if taken at two different points in a time. So that's test-retest reliability. Another way to look at reliability is to say that two people who are the same in terms of construct being measured should get the same score. In statistical terms, the usual way to look at reliability is based on the idea that individual items or set of items should produce results consistent with the overall questionnaire. See, it's talking about consistency now. So reliability talks about consistency. The simplest way to do this in practice is to use split-half reliability. This method splits data into two. A score for which participant is then calculated based on each half of the scale. If a scale is very reliable, a person's score on one half of the scale should be the same to their score on the other half. Therefore, the halves should correlate well across several participant scores. I think this is more on set A, set B exams, something like that. And then, the Cronbach alpha is a measure of internal consistency. That is how closely related a set of items as a group. Individual items or indicators of the scale should all be measuring the same construct that are highly intercorrelated. Further, it is considered to be a measure of scale reliability. By the way, I'm just giving you a context, because later we will have to summarize this. For that, we can compare and contrast the different measures of reliability. So I think here it is. Reliability refers to the consistency of the scores. When you say reliability, it's on the consistency of the scores obtained by the same person when retested using the same instrument. It's parallel or when compared with other students who took the same test. Okay, one method on ensuring reliability is through the test-retest method. It is a type of measure of stability, how stable are our questions. How it's done, it's given a test twice to the same group with any time interval between tests from several minutes to several years. So i-test ka karon, i-text ka next month, tanawon kung parihas ra ba ang imong score, something like that. Ug ang gamiton nga statistics para makuha ang imong index of reliability is the Pearson product moment correlation or the Pearson R. So that's test-retest. Kani siya, so mag-test ka ron, mag-text next time, the same nga test o the same nga tao ang nag-take, tanaw niyang score on the different items. The second is equivalent forms. When you say equivalent forms, kanang parallel forms like set A, set B. It's a measure of equivalence. And given a parallel forms of tests like set A, set B, with close time interval between forms. So, ihatag si set A din nga group, ihatag si set B din nga group, tanawon kung mag-differ ba ang score. Or pwede po in one person, like karon ipatake ka og set A, dayon ipatake na pud ka og set B. Tanawon kung parehas ra ba imong score, meaning consistent ang imong nahibal-an. So tagaan ka karon og set A,
Ipatake din ka og set B, tanawon imong na ibalaan. Muna siyang equivalent forms. And then the next is the test, retest with equivalent forms. Meaning, naakay set A, nga i-test ka ron, dayon i-retest na po dahil nimo siya in another time. Tagana po ka og set B, i-retest na po mo siya another time. So it's a measure of stability and equivalence. Give parallel forms of test with increased time interval between forms. It's still person R or person product moment correlation. Another is the split half. Sa split half, it's a measure of internal consistency. Tungaon man nimo, if you have 10 items, i-take una one mga odd, i-take na po ng even, something like that. So give a test once. Score is equivalent halves of the test, like odd, even number items. So tanawon, i-add ta na ng odd, i-add ta na ng even, tanawon ang score. So you are to use, wrong spelling niya with A, person R and Spearman-Brown formula. And then the fifth way to establish reliability is by Kuder-Richardson method or the KR20 and 21. Kaya siya ang pinaka-common sa classroom. Kada bitong kuan ka ni teacher, okay, pila ka book ang naka-check sa number 1. Ana, magpa-tasag ka mo. Pila ka book ang naka-check sa number 2. Kasi nag-answer og A, kasi nag-answer og B. Ang gibuhat ni teacher ana atong elementary or atong high school mo, Kuder-Richardson. Muna siyang common yung ginagamit sa classroom. You give the test once and then correlate the proportion or percentage of the students passing and not passing. Pataas ang correct. Ihapon na niya. Hibuan na niya pila ang na wrong. So ang gamiton ana is the Kuder-Richardson formula 20 and 21. So nakikitawag ng KR20 and KR21. Later ako nang i-discuss ang formula. Next will be the Cronbach alpha. The Cronbach alpha is a measure of internal consistency. It's a function of the number of test items and the average intercorrelation among items. So kanan-aon ang relasyon ni item 1 kang item 2, ni item 2 kang item 3, ni item 3 kang item 4, and so on. So that's Cronbach alpha. Okay, any question? Wala? Sige, mag-try to answer og mga LET tests, licensure exam test. Below is a list of methods used to establish reliability of the instrument. Which method is questioned for light reliability due to practice and familiarity? Asa dani ang ma-question kay mapamilyar na ang bata, meaning tabasan niya sa una, ibasa niya karon parihas ra. Asa dadto? Split half, equivalent forms, test retest, or Kuder-Richardson. Si split half, maghatag kag add, maghatag kag even. So lahi man to. Si equivalent form, si set A o si set B, lahi mapod si A, lahi si B. Si test retest, the same nga test ang imong gihatag sa another pod nga test the next time. And then ang Kuder-Richardson, ika-isa ra ka mag-test. Pag human og test, imo na itong i-analyze. So asa man din ang naay questions of practice and familiarity, it's the test retest method. Okay, naghihatag na nimo ang test, gihatag na po nimo balik, so familiar na ang mga bata. Correct? Second, Miss Alvis wants to determine if the student's scores in their final test is reliable. Gusto niya tanawon kung ang final test reliable. However, she has only one set of tests and her students are already on vacation. What test of reliability can she employ? A. Test retest. B. Kuder-Richardson method. C. Equivalent forms. D. Test retest with equivalent forms. Asa dani? Ika-isa ra nimo ihatag. It's letter B. Kuder-Richardson method or KR20. Kana gagamiton sa classroom. Or gagamiton po sa BSU. Kuder-Richardson. Sa teacher education. That's Kuder-Richardson. Next.
Mrs. Robles wants to establish the reliability of her achievement test in English. Which of the following activities will help achieve her purpose? A. Administer 2 parallel tests to different groups of students. Letter B. Administer 2 equivalent tests to the same group of students. Letter C. Administer a single test but 2 different groups of students. Letter D. Administer 2 different tests but to same group of students. Asa ka na niyang correct answer? Kung saan ni mo himahibalaan nga reliable siya, kasi mong buhaton. Ang letter A, maghatag og set A og set B sa lahi-lahi nga grupo sa student. So si set A sa section 1, si set B sa section 2. Sakto ba? Dili. Letter B, administer 2 equivalent tests to the same group of students. So si section 1, gitagaan ni mo og set A, gitagaan po din mo og set B. So the answer is letter B. Correct. This is on equivalent forms. So administer 2 equivalent tests to the same group of students. Letter B. Now, to ensure reliability in our test, we make use of item analysis. Item analysis. Item analysis refers to the process of examining the student's response to each item in the test. So, tanawon ang mga answers sa mga bata. There are 2 characteristics of an item. So, example, it's question number 1. Tanawon nimo, tsada ba siya or dili? Or maayo ba niya item or dili? Or functional ba niya item or dili? So, we look into the desirability and the undesirability of the items. Kaya dili manatanan na sa imong test question, pwede. Kung tanaw na ito, kay mag-matter, mag-guna, ano, bagsak ka na ng mga estudyante. Tanawa gani, balik mo mga question. No? Ana. Desirable items, look into retain. O, katong ibalik-balik, ipabilin nga items. Pag ipabilin siya nga items, okay to siya nga items. Pag undesirable ang items, usually ipa-revise sa teacher yung item number 1, dili maayo. Or i-reject, meaning i-delete. O, i-delete na lang ng item, kaya murag dili maayo. So, naitulo ka criteria para ma-determine na to ang desirability and undesirability of an item. Number 1 is the difficulty of the item. Asa siya kalisod? Si item number 1, sayon o lisod or average lang. Ana. Number 2, discriminating power of an item. Maghuna-huna ba ko ani or dili? O, mga yan, no? Or, nganong ang mga nagtuon kay wrong? Nganong ang mga wala nagtuon naka-check? Ang saan na klaseng item? Something like that. Destructor Analysis. Kani siya, dili ang item ang tanawon, kundi dili ang option. Example, na kay A, B, C, D. Si letter A ang correct na answer. So, tanawin mo si B, si C, o si D kung makadistract ba. Meaning, dapat marong ang wala nagtuon, makacheck ang nagtuon. Si letter B, nakadistract ba siya? Naabay nagpili sa iya. Kung walay nagpili sa iya, walay nag-wrong tungod sa iya, dili siya maayong option. Kaya ang iyang purpose is marong tung wala nagtuon. Sige. So, later, ato na tanaw. Here is a detailed discussion on item analysis. Item analysis can help you evaluate how well your objective items are actually working. These problems can be corrected, resulting in a better test and better measurement. It refers to a statistical technique that helps teachers identify the effectiveness of their test items. So si item analysis, ato siyang gagamiton sa atong classroom para mahibalaan nato kung atong items okay ba. Kaya kung dili siya okay, dili nato siya hatag sa mga bata kaya maka-affecto man sa mga score sa mga bata. So tanaw na to ang item difficulty. Item difficulty indicates the proportion of students who got the item right.
A high percentage, so kung dako ang item difficulty, indicates that the item is easy, meaning tanan naka-correct. O, sayo na siya, kahit daghan man naka-correct. Or tanan na wrong, so difficult na siya, kaya wrong man ang tanan. Or middle lang, so average na siyang item, kay naay na wrong, napoy na check. Marami nga na iyang idea. So very difficult or very easy items contribute little to discriminating power of a test. So each of these groups consists of 27% of the total group of students who took the test. So ang imong kuha, dili tanan nga nag-take ang imong kuhaan og item difficulty, only 27%. Example, na kay 100 ka students, imo tong i-grupo na kay upper group o lower group. So 27 sa top 27 o bottom 27, puro to imong tan-awon sa imong item difficulty. So pila ka book na naka-check sa taas sa upper 27. Pila ka book naka-check sa katong mga bottom, lower 27. I-add na to nimo o i-divide na nimo sa total anang duha nga 27 and 27 which is 54. So you get already the item difficulty. Sige, later mag-solve man ta later. And then item discrimination is the difference between the proportion of the top scorers who got an item correct and the proportion of the bottom scorers who got the item right. Each of these groups consists of 27% of the total group of students who took the test and is based on the student's total score for the test. The discrimination index is between -1 and +1. The closer the index to +1, the more effectively the item distinguishes between the two groups of students. Sometimes an item will discriminate negatively. Such an item should be revised and eliminated from scoring, as it indicates lower performing students actually selected the key or correct response, more frequently than top performance. So sa item discrimination gid siya nga naman. Kung naka sa bottom group or naka sa low nga score, expected nga gamay ra maka-correct ana nga mga items, no? For example, sa number 1, mas daghan ang naka-correct kaysa sa top group. Mas daghan lugar naka-correct sa kaning number 1, meaning katong number 1 questionably. Kaya mas daghan man dito sa low score ang naka-correct kaysa dito sa mga top performing. Kasi di problema. Something like that. But later I will discuss that. And then Destructor Analysis is another useful step in reviewing the effectiveness of the test item. All of the incorrect options or distractors should actually be distracting. O, katong mga dili correct na answer, dapat mo distract to sa mga wala nagtuon. Preferably, each distractor should be selected by a greater proportion of the lower scorers than the top group. So, later, I will be discussing this. So these are the main concepts that we have in item analysis. So I'll be giving you the steps on how to do item analysis. So here are the steps in doing item analysis. So the first is you arrange the test scores from highest to lowest. So if na, example na kay 100 ka students, i-arrange, no? Descending order from the top to the bottom. So katong mga top to the bottom. Example na kay 100 ka students. So i-arrange na ng score from highest to lowest. And then the second is select the high group and the low group. To be in the high group, you must be in the top 27%. And if you to be part of the low group, you will be in the bottom 27%. Example, if I have 100 students, so nakoy top 27, ako itong pauntanan, gigamiton ako sa akong item analysis, o ang bottom 27, ako po ito silang kuhaon. So katurang igamitan na ang top 27 o ang bottom 27. Daw bi kung wala nag-30 ang imong students, kulang, wala ra nag-30. So ang tanan na gid imong kuhaon, so ang top 50% o bottom 50%, so 15-15. So wala man nag-30 or 30 ra gid siya. No? So if you have top 27 and bottom 27 for a class with 30 or more students. So correct di ay, correct na to ha. So kung 29 ra imong students, so kuha na to nimo tanan. Pero kung 30 and above, so ang 27% o lower 27%. So for each item, count the number of examinees in the upper group,
to have the correct answer. So ang imong tan-awon, pila ka mo ang naka-correct. Sige. So let's try to have this. How to solve the difficulty index. So for the difficulty index, you must have two groups. Na kay high group, na kay low group. So imo lang i-add pila ang naka-check sa high group plus pila ang naka-check sa low group divided by nimo sa total nga tanan. So example, if nakay 27 sa high group plus 27 sa low group, so 54. So meaning, katong 54 imong over. So ato ni ikuanap, P there is the index of difficulty. So pag may difficulty index, it's symbolized by letter P. HC is the high group or the upper group. Tanan, pila ka buk na correct sa high group or sa upper group. LC is the lowest group or the low group. So pila ka buk ang naka-correct sa katong mga bottom. And then N is the number of examinees per group. So kada group na 27, mo na 54 tanan. Ato na rin basihan, kung ang index niya is 0.75 above, easy siya nga item. So ang imong buhaton, it's either imong i-revise or i-discard itong item. Dahil kung nasa 0.25 to 0.75 ang difficulty index, it's an average item, so you can retain. So dapat, kung maghatag ta og item sa test, dapat average siya. Dili siya easy, dili siya difficult. And then below 0.25, very difficult. So you revise or discard. So para tsada siya nga item in terms of difficulty, dapat average lang. Not so easy, not so difficult. Okay, makatag example. Sige, nako example dire. Nakoy 100 ka students. Nakoy 100 ka students. Kani. Ikuha na ko ang 27%. So, ang 27% sa 100 ka students kay 27. So, na ako'y upper group na 27 o na ako'y lower group na 27. Ako ha? Sige. Example, sa akong item number 1, question number 1, na ay 20 ang nakakorek sa upper group. Sa 27, 20 ang nakakorek. Sa akong lower group or katong bottom nga group, katong magagmay king score, na ay napulo sa ila ang naka-check sa 27 ka buok. So kung buhaton, para makuha ang difficulty index, i-add lang na ako si 20 o si 10. Pinaman ang 20 plus 10? 30. So 30 divided by 54, correct me if I'm wrong, that's 0.63. Ito ba na? Sige. So ang akong difficulty index is 0.63. 30 divide 64. Correct ba? Dili? 30 divide 54. Correct ng 0.63, dili? Dili? 0.55, sir. 0.55, no? Can you check, ha? So, I'll edit. Yes. I think it's 0.55. Munang nag-ask ko sa inyo. So, it's 0.55, right? Sige. Okay, can you check, ha? So, it's 0.55. Okay, 0.55 or I think 0.56 na itong i-round. Okay, sige. Okay, ato ibalik dito. Okay, so ang atong difficulty index is 0.56. So, saan pasabot ang 0.56? Ato ta balik sa atong table ganiha. Kani. Asa dira si 0.56 na belong? Nasa between 0.25 to 0.75. So, it's an average item or moderate in difficulty, no? So you retain. So meaning tsada nga item. So si item number 1 is a very good item in terms of difficulty. Kay average siya. How about item number 2?
In item number 2 na, kay 10 ka students nga naka-check sa mga nakatag-as og score. Sa mga mugbo og score na 20 nga naka-check. Therefore, kung ato siyang tanawon, 10 plus 20 divided by 54, still 30 divide 54, that's 0.56. So the same lang siya sa 1. Pero lahi ba siya, no? Kaya ang lower group ang mas daghan dire kaysa upper group. So both pasabot ani, dili mag-matter sa difficulty index kung kinsa ang mas daghan naka-check, ang upper ba o ang lower. Dili siya mag-matter ana. Ang iya is ihapon lang niya ilang check. I-divide niya sa total na tao. Ano na yung gusto? So ang difficulty index sa number 2 is still average or moderate difficulty. Sa number 3, may napulo nga naka-check sa upper group, may nakapulo nga naka-check sa lower group. So 10 plus 10, 20, divided by 54, kindly check if it's 0.37. Okay, it's 0.37. So it's 0.37. Asa na si 0.37 dito na sa 0.25 to 0.75. So still retain. Wala tayong sample nga difficult siya nga item o wala tayong sample nga is siyang item. Sige, magkatagtag example ano. Sige. Sige, example. Example is difficult na item, dili sa PICAS 0. Dili sa PICAS 0 pod. So ang total 0. 0, walay naka-check sa upper group, walay naka-check sa lower group. So pila man tanan? 0 plus 0, 0. Divided by 54, 0. So meaning kung 0 siya, naa ka sa below 0.25, very difficult. Ana. Or kung 27 ang naka-check sa upper group o 27 ang naka-check sa lower group, 54. Over 54, it will become 54 over 54 is 1. O kana si 1, kung imong tan-awon dito sa atong scale is easy. So, example ngayon. Okay. Any question on the difficulty index? Nakuha ba? Klaro ba? Mr. Modiquillo? Klaro siya? Sir. Okay ra, klaro? Sir. Yes, sige question. What if nga 27 ang naka-check sa lower group, sir, then sa upper group kay 0? Okay ra, so may mo siyang 27, 0 at 0 plus 27, 27, divide 54, so it will be 50. So 0.50. So it's naa siya sa average item. Sa lugar purpose sa pagbahin sa upper group ug lower group, sir, kung murang nagyapon i-add mo nagyapon nila mga score. So muna later sa discrimination index dito na niyo makita ang difference. Sa difficulty, tanaw lang naman niya kung easy or difficult ang items. Meaning, kung mas daghan naka-check, kung naka-check naman, easy. Kung gamay rin naka-check, difficult. Pero kung nasa middle, average. So ang purpose lang niya ani is makit-an dapat nga ang item dapat dili siya easy, dili siya difficult, moderate lang siya. Ano yung gusto ani? Akong ikuan ha. Sige, dito ta sa imong question sa discrimination index na to siya. Pwede nita. Okay. So how to solve the discrimination index? So i-minus nimo. So ang katong upper group na pila ka mo naka-check sa upper group minus pila ka mo naka-check sa lower group divided by n. So n lang kay minus man ni. So, di ba 27 ang upper group, 27 ang lower group. So ang 27 lang ang gamiton, dili ang 54. So tan-awon nimo ang n is the number of examinees per group. So 27 man per group, so 27 ang gamiton. By the way, the discrimination index is symbolized by the letter D. By the way, muna siya itong table of scoring siya. Kung nasa 0.40 and above, that's a very good item, you retain it. Pag nasa 0.30 to 0.39, it's a reasonably good item, you retain. Pero pag nasa 0.20 to 0.29, dili kayo siya discriminating, so you can revise. Pag below 0.20 up to the negative, that's a poor item, so you discard. Or reject. Or delete. Sige, ako ipakita ha.
So, si discrimination index is the difference between the proportion of high-performing students who got the item right and the proportion of low-performing students who got the item right. So, upper group minus lower group divided by n. Discrimination index is the degree to which the item discriminates between the high-performing and the low-performing. So, i-discriminar niya ang mga maayo at nga items o ang dili kayo maayo. No? This is our example. Okay ka na. Item number 1, same gyapon na ako 100 ka students, ikuha na ko ang 27%, so 27 sa upper group, 27 sa low group. Okay, kane. Sa item number 1, ang naka-check sa 27 sa upper group ay 20 ka buo. Sa low group, ang naka-check ay 10. So minus man to ang discrimination siya ha. Isang i-change. This is discrimination index. How to compute discrimination index. Okay, so 20 minus 10 is 10. What is 10 divided by 27? Kaya 27 lang gamiton na. Katong kaganiya, 54 ang igamit kay difficulty to tanan. Pero sa discrimination, ang n lang ang gamiton, 27. So what is 10 minus 10 divided by 27? So it is 10 divided by 27. 0.37. So correct. And it's positive. How in the item number 2, muna siyang scenario. Nakay napulo ra ka buo naka-check sa upper group sa 27 ka buo. Sa lower group na ay 20 ang naka-correct sa 27 ka buo. So meaning mas daghan ang naka-correct sa low group kaysa high group. If you will compute for the discrimination index, you will have here negative 10 divided by 27. 10 minus 20 is negative 10. Negative 10 divided by 27, that's a negative 0.37. So negative ang answer. So you compare number 1 and number 2, makakuha na lang ka nga. Kung mas daghan naka-check sa upper group, positive ang discrimination. Positive ang answer kung mas daghan sa upper group ang naka-check. Pero kung mas daghan naka-check sa low group, negative ang discrimination. Negative. Sa item number 3, parihas equal ang score nga 10 sa upper group ug sa lower group. Kung imong i-minus, 0. 0 divide 27, that is 0. So, ang iyang discrimination is 0. Kasi pasabutan na. Sige. Any question lang sa question? Ives, na kay question? Wala, sir. Sige. Nasasabtan siya? Kung explain na. Kasi pasabot sa positive, sa negative, o sa 0. Okay. Positive discrimination, if the proportion of students who got an item right in the upper group is greater than the lower group. So, kabalo na kadaan, bisag dili nimo i-compute na kung mas daghan naka-correct sa upper group or sa mga tag-as og score kaysa sa katong mga mugbo og score, positive ang answer. Negative discrimination ang tawag kung mas daghan na naka-correct sa lower group or sa katong mga gagmay og score kaysa katong mga dagko score. Og zero discrimination ang tawag kung ang proportion sa students na naka-correct sa upper o sa lower, kaya parehas na, like 10 on 10. Parehas naman to, so 0 dito. Sige, any question? Wala. Okay lang discrimination. Kung saan yung purpose aning discrimination? Ang yung purpose is makitaan nga kung dako imong score or bright ka, expected nga makakorek ka or nagtuon ka. Dapat correct ka. Nga na wrong day ka. Nga mas daghan dito sa mga dili maayo ang nakakorek kaysa dito sa mga maayo. So, may problema ang item. Muna yung gusto ipasabot sa ato nga ang expectation in the reality is katong mga dagkog score, katong mga maayo, dapat correct. Katong mga dili maayo, dapat wrong. Riyan na bitaw. Ang nahitabo mang good kay, okay siya kung ang mga maayo mas
daghan ang naka-check sa mga maayo kaysa dili maayo. Eh dili daw siya nice kung mas daghan naka-check sa dili maayo kaysa maayo. So, may something wrong atong item. So, aning index is kung positive siya, okay to siya nga item. Pero kung negative siya, pangit siya nga item. Kaya nga naman, nga mas daghan naka-correct sa mga dili maayo, saan nga item? Sa lugar, wrong ang answer sa teacher? Ano ka itong mga dili maayo kaya mas daghan man nga naka-correct? Sa lugar. So, questionable daw siya. Nakuha ninyo ang point? Discrimination, gid siya. Tinuon? Nag-discriminar na gid siya. In that sense. Grabe na siya ka-discriminating. Sige. How about in the index of effectiveness or what we call as Destructor Analysis? So dinhi, dili na si item number 1 ang tan-awon, kundi ang option na si letter A, letter B, letter C, si letter D ng tan-awon. So the same siya og formula sa Destructor and sa Discrimination Index. Nga, pila ka buk naka-check sa high group sa letter A, o pila ka buk ang na-wrong sa sa low group, pila ka buk naka-check pod sa letter A sa low group. I-minus nimo, i-divide nimo sa N, same ra siya. And then, tanawon din nato ang iyaang nakuha. Sige ha. Here, example. Awaton lang to nato ang kaganiha. Dito sa discrimination. Example, ang context ani na kay 100 ka students, ikuha ni mo 27%, so 27% sa high group o 27% sa low group. Ang correct na answer sa item number 1 is letter A. So ang imong kuhaan og index of difficulty si letter B, letter C ug si letter D. Wala ilabot si A, correct ba siya? Di ba siya destructor? Correct man siya nga answer. So example, si letter B, 20 kabog ang nagpili kang letter B. Example ra ni siya ha, kay supposed to be dili nimo abot og 20, 10, 10 kay dapat 27 raman tanan ang nag-take. Correct? 27 raman kabuk ang nag-take, so dapat 27 ra gini siya ang total ani plus katong naka-A. Sample lang ni ha kay wala niya siya nagsibo dito sa 27. Example, na 20 nga naka-answer sa letter B sa upper group. Naapoy 10 nga nag-answer sa letter B sa lower group. So ang buhaton nimo, i-minus nimo ang 20 nga nag-answer sa letter B o 10 nga nag-answer sa letter B sa upper o lower, divide mo sa 27 ka tao expected. So that will be positive 37. Kung dinhi gihapon sa kuan, so meaning na ay 30 nga na wrong tungod sa letter B. So dili wala siya dito sa atong 27 nga kuan. No? Og sa letter C, na 10 nga nag-answer og 20 nga nag-answer, so that's negative 0.37 og kani 0. Kasi pasabot na ng positive, negative og 0. O, nara. Kung mayin kag positive, it is above 0. Kung mayin kag negative, it is below 0. Kung 0, 0. Okay. If the index of effectiveness is below 0, it's negative, retain. So, tsada daw ang item kung negative ang Destructor Analysis niya, yung index of effectiveness. Ano itong ganiha. So, tsada daw ni si letter C. Okay daw ni siya si letter C. Kay, daghan kaayo na wrong sa wala nagtuon. O, kanag yun. Lower group. Nakuha ninyo ang yung concept? Nga, kani si letter C, okay ni siya kay mas daghan na wrong sa wala nagtuon kaysa mga nagtuon. Dayon kung above 0 meaning positive, i-revise siya nga naman. Kay not working well daw as a destructor. Dito siya maayo. Kay daghan kaayo na wrong sa upper group kaysa lower group. No, 20 ang na wrong sa letter B. At 20 ang nag-answer sa letter B ug na wrong. Muna yung concept, muna yung idea. So meaning pangit siya pag daghan na wrong dito sa upper group. So ato ning i-delete si letter B, pulihan og lain nga item or i-revise baka siya.
Si letter D, parehas ang number sa narong sa upper ug lower, so 0. So, meaning ana, i-delete ko siya nga item, kaya dili siya maayo nga, dili siya maayo nga option. How about walay nagpili? O, walay nagpili kang C sa upper group, walay nagpili kang C sa lower group. Katong kita pinakapangit, kaya siya nahalin. So, meaning kung option lang ka, like sa uyab-uyab, ikaw ang third party, daog ka kung napilian ka. Kung wala ka napilian na, magmahay jud ka. Kaya di ka gwapa. Ano? Murag ingana siya. So kung option ka, meaning pang-distract lang ka, kung na mo pili sa imo, o maayo. Kung wala, na dili ka effective. Murag ingana yung idea. Nakuha ba yung concept? Question? Question? Nasabtan wala? Ibes? Hello? Wala na mo? Sir, okay na sir. Nasabtan? Sige. Kani ako lang sa rule of thumb ha. Usually, i-retain ko ang imong difficulty index is average, no, or moderate difficult o discriminating. Retain gina siya kung maka-discriminate. Then revise siya kung easy or difficult, no, kung imong item kay easy or difficult pero discriminating. Pero i-reject na gina siya kung easy siya or difficult siya o di pa gid maka-discriminate. So sa ako ni nga rule of thumb. But others also have another rule of thumb. You just make use of an anchorage for that, no, to justify. By the way, later we will make use of the Kuder-Richardson method. So muni ang formula, and then paon na to atong KR nga index. Bilingan ako siya i-discuss kay mag-actual man taan ni. Sige. So mag-actualize ta ha. I'll be sharing an item analysis. Makitaan ba ang Excel dili? Guys, makitaan dili? Kitaan ra sir. Sige. Ako padakon ha kay para na klaro? Guys, klaro sa dili? Yes. Sige. So na ako din exam results sa Education 01 na subject. This is the material of our professor when I was in college way back mga 2009, 2007. So mga mag 15 years na ata. Or mga ingana, no? 10 years beyond. So sa amo ning material sa una sa college. So I have here an example. I think this is a 15 item test. Tama ba? 15 items. 15 items. So, example, sa item number 1, natin yung mga correct na items sa letter A. Sa item number 2, ang correct na items sa letter C, D, and so on. So, imong buhaton, imong ibutang din ang mga ngalan sa mga estudyante. So, na ako'y 32 ka students nga nag-take sa exam. O akong gikuha ng ilang mga answers. Example, si student number 1, sa number 1, yung answer A, number 2, A, number 3, A, number 4, B, number 5, A, number 6, C, set A, ana. So, kani, i-type niyo tanan ang iyang mga options. Pero ang uban pod, magdiretso na og check nga kung check gani ang number 1, 1 ang ibutang, kung wrong 0. Ano ang ilang kuan. Pero kani siya nagsugod ko sa mga options, sa mga answers. So atong buhaton ani is dapat matotal siya kung pila iya ang score ani ni 1, ni 2, ni 3. So ang buhaton lang ani is ingani siya kani. Example, si item number 1, si student number 1, yung answer si A. Correct man na siya, kaya ang correct nga answer kay A man, tama? So dapat ang mabutang din sa iya is 1. Check siya na. Tama? So naan na yung mga formula din guys, inyo lang kopyahon. Kaning formula, kopyahon na ninyo. Or pwede pod, nawala na akong formula. Isahan. Okay, naray lang mga formula Kana. So ang buhaton ani is imo ra man na siyang nagidaotan ako formula. Imo ra na siyang i-copy dito
So mag-show ko ha, example para sa ato. Example kani. So ako ning i-delete kung sa nakong formula. Yung sa nakong formula ha, equals if P4 equals D dollar sign 1, 1, 0. Sige. Ako nang i-delete guys. Okay, para makita niyo saan siya. Okay. Kana. So muna yung answer sa bata. So akong buhaton, dapat makuha na ako pila ka yung check, pila yung wrong. Okay. Dinin na ko ibutang ha. So, butangan ako equals dayon if. Pakita ko si if din sa atong if na ang if. So B4, so type din ka si B4 kani nga cell asa si B4 nga cell kani. If si A ba nga answer ni student number 1, check ba siya? So B dollar sign 1. Kani siya kani siya si A. Kaya mo man ang answer. Then comma 1 kung check, 0 kung wrong. Amo na yung pasabot. Then enter. Ano din siya guys? Kana. Ako ha, question. So dili na mo nga tagsa-tagsaon pa na ninyo. Diretso na mo dito taman sa ika-15. Og taman sa ika-32 nga estudyante, drag ra mo. Sige, check na ni nako bi kung napa ba ni. Sige, kopyahan ko ning number nga 1 to 32. Kani number ang gibutang ha, dili ngalan akong gibutang. So kamo, butangan nyo sa ngalan sa bata. Okay, nara. So tama na din nagnumbra man ko. Sige. So nakuha na nako. Ako na din ang i-add para makuha nako kung pila ka book ang naka-check. Like student number 1, pila yung score. So para makuha na siya. Okay, equals na ako. Equals sum. Sum from here. Dapat sa gikan sa number 1. From number 1 up to number 15. Ito na din ang score, guys. Naray lang score. Nakuha ba? Si student number 1, ang yung score kay 9. Kay check siya sa number 1, check sa number 4, and so on. Si number 2 kay 11, 7, 15. So ang next nga buhaton nimo ani is i-arrange. I-arrange nimo sila. Kay naman ko'y 32 ka estudyante. So possible na ko magamit ang upper 27 o lower 27, correct? O i-arrange din ako ha. So ni pag-arrange. Dito ka sa sort. Sige. I-highlight na. Then ini ka sa sort. Dayon, custom sort. Column Q from largest to smallest. Ito kung okay ba siya. Ang na-arrange kay lahi. Wait sa ha. Column Q. Values. Wala siya nag-function. Sige lang. Later ha kaya itong isort. Wala niya gi-follow ang atong sige. Ato siyang ikuan din niya. Din na lang. By the way, pila ang 27% sa 32? Pila gani? 27% sa 32. 32 times 0.27, that is 8.64. So meaning, 9 ka students sa upper o 9 ka students sa lower. Hindi niya ito tanawang sa itong second ni Juan. Nara. Ito siya kung ipakita kaganiha. Okay, muna ni. Maklaro? So muna ni ang score kaganiha ni student number 1 up to kuan. Muna siya ilang mga scores. So dapat ma-arrange na nato siya.
Atong kuhaon ani isang top 9 o ang bottom 9. Kay ang 27% sa 32 is 8.64 or 9. Pero pwede na nato makuha ang atong KR. Para sa KR, so para sa KR, tanan ang kuhaon. Pero para sa atong item analysis later, ang upper lang ug lower. Okay, para makuha ang KR, gamiton sa nato ang 32 ka buo. So nara iyang KR value nga 0.77 mo na imong KR value. Kani din sa KR21 niya 72. I-follow lang nimo ang formula. Kana. So do not worry kay hatag may nako sa inyo ang Excel. Inyo ra na yung pampulihan ni siya. Ayaw na walaan ang formula. Pulihan na niyo ning mga kuan later. Dinito sa item analysis. Kani. So muni siya kaganiha atong nakuha kana. Ang gipili dinhi ang top 9 o ang bottom 9. So muni ang atong top 9 si 15, 15, 15, 15, 13, 12, 11, 11. O ang bottom is si 3, 4, 5, 6, 6, 6. Muni siya. So magamit ka na ito sa atong item analysis. Muni atong upper group. Kani atong lower group. 9 og 9. So example, sa upper group, sa number 1, ang naka-check kay 9. Sa low group, ang naka-check kay 2. Therefore, ang difficulty index niya kay 0.61. Nga naman, 9 plus 2 divided by 18. Nga nung 18, kay 9 sa taas, 9 sa ubos. So, muna imong difficulty index. And so on. Ang imong discrimination, karong i-discuss ka ganiha, si 9 minus 2 divided by 9. So 9 minus 2 is 7. Divide 9. 9 lang ang i-consider. So it will be 0.78 and so on. So i-follow lang ninyo. And then, for the Destructor Analysis, so manata sa difficulty of discrimination. Sa Destructor na ta. Okay, kani. Sa Destructor Analysis, tanan answer niya sa options. Katura gihapon sa student nga naa sa upper group ug naa sa lower group. So pila ka buk nag-answer sa A sa high group, pila ka buk nag-answer sa B, sa C, sa D. Sa low group pila ka buk nag-answer sa A, sa B, sa C ug sa D. So minus lang tayo ka sa A. So 9 minus 2 divide 9 and so on na din ang results. So dinhi na din ka sa iyang report. So igani din siya guys, mabutang din siya dinhi. Kung katong answer dito kaganiha. So ako ning ipangkuan ha. By the way, nakabutang na siya. Ako lang ning i-delete o i-delete. Wala pa na siya. Kung wala pa siya sulod, very difficult o poor item siya ang nakabutang. So ang buhaton nimo is katong answer sa imong item analysis kani siya, imo ra siyang kopyahon. Copy. And then i-paste din sa difficulty index, paste. Pero dapat paste special o naka-transform. Kani ata. Dili siya. Sige ha. Nana siya sa paste special supposed to be. Anara. Copy the values and transpose. Here. Anara. Correct? Ingatan ako siya. So maghatag na din siya si 0.61 based sa atong kuan is average difficulty, si 0.83 EC, si 0.78 EC, si 0.83 EC, and so on. Sa atong discrimination index, ato na sa atong item analysis kani sa discrimination index po, copy. And then paste. So dito sa paste special, values transpose. Okay. Nara. Any question with this? So kani asa din ako si very good, marginal. Dito sa atong kaniha bito ang gi-discuss kayang mga pasabot sa kada imong nakuha nga index. Naka-formula lang siya daan. So dinili ka mag-decide. Example, ang akong item number 1 kay average and difficulties okay o very good nga items imong decision ana i-retain. I-retain siya. Sa number 2, easy o good item, revise. Okay man siya, discriminating naman siya. Kaya lang,
easy lang gid siya ang item. So i-revise lang siya nga mahimo siya nga average. Example, easy og marginal item, revise na siya. Easy and a good item, retain, revise. Easy man siya. Kung average difficulty of very good item, retain ang decision. Kung easy o very good, revise. Kung average difficulty of very good item, retain. Ikabilin. Kaning average difficulty of very good, retain. Kaning average difficulty of good, retain. Kaning easy o very good item, revise. Para mahimo siya nga, dili ra kay easy. Retain. Retain naman siguro ni tanan ang dire. Retain na tanan. Last of time, so muna yung decision. So si item number 1, akong i-retain. Wala na ko lain buhaton, copy na ko dito. Si number 2, ako sang i-revise ang pagka-question sa iya, kay murag dili day siya ingana kakuan. Item pa na dito na sa destructor. Kato ka ganiya mo din yung destructor. Wala na ko, example, ang correct na answer din ni si A, so i-delete na nimo si A. Wala kay remarks ng A, kaya siya ang correct na answer. So dinira ka kang B. Asan din ako nakakuha dito gihapon sa kuan. Naka-formula na siya. Inyo na ka. So negative 22 mo siya functional, so retain na si letter B. So functional is retain. Okay si letter B, si letter C, okay. Si letter D, okay. So retain to tanan. Example, dito sa number 2, ang correct na answer si letter C. So, si letter C. So, delete na to si letter C. Okay. Siya may correct na answer. Si A is okay, functional. Si B, okay. Si D kay not plausible, so delete ni siya. So, wala on to nimo ang item nga letter D. Pulihan nimo sa lain nga letter D.